Lang tayo si Jesus ko. Natakadakul na ka nag-arapon lugod. Hello? Hello, good afternoon po, sir. Good afternoon. May concern lang po ako, sir. Yes. Ano po na paglilingkod, ma'am? Dapat lang po ako, sir, regarding duman sa balita po nindo kan nakalipas na aldaw kan tungkol po ba sa pag-simbang gabi. Ano po ito, ma'am? Ang pagsimbang gabi? Diba sa balita po nindo, pag ay fully vaccinated, ay pwede magsimba? Ay, pwede po, ma'am. Pwede po. Actually, di man po Pwede. nag-require so simbahan na dapat fully vaccinated. Ma-maintain lang po kang social distancing sa loob kang simbahan. Okay po, Di sir. man po ito pag-implementar kang Diyos sista. Ano po, baga sa kanina po, Iyo, ito may barita pa nandyan po. Sa Manila po kayo, arog kayan eh. So mga bakunado, sa luwasan na. Okay po, sir. Pwede ka po, natalay ka po bakunado? First dose pa lang po, sir. First, pwede na po, madam. Basta, importante po, nakamas kita permi, boda, distancing la boda hand washing. Okay na, mag-ingat lang po kita permi, ha? Okay po, sir. Okay, Thank you very bye-bye po. much, sir. Bye-bye. Okay. Another one. Mata ma-report si Angel. Hello? Kapingki? Yan, Kuya Good afternoon, Kapingki. Henry. Yes po. Kami, si Mama po, tapos ako po, nagdadalong po kami, uruan daw. Sabi po ni Mama, siya, ang senyo daw po, dahil Christmas sa imo. Ang ano po? Kumpeta po ang Christmas. Ang nagkita pong Christmas sa mga senior citizens, so DSWD, budak si Mayor Rosal, budak sa Kubicol, yung pa nagtaong Christmas. Ang gusto kaya ni Mama po, sa imo daw po, nagdadagam daw po siya, uruan daw sa imo. Pero tagasayin po ka mo. Tagataisan po. Ano po ang edad ni Lola mo? 76 na po. 76? Pa. Isus ko. Ano, tanong gusto ni Lola mong regalo? Tungi ka daw po, kung ano gusto. Mulat mo na. Ano si Lola mo? Ayan pa si Lolo mo? Ay, Mama ko po ito, sir. Mama mo. Apo. Si Papa mo, kumusta? Ay, wala na po. Patay. Gada na po. Gusto mong ang wish ni Mama mo, pabalikan ko dyan si Papa mo? Kuya Henry. Karamulong ko talaga, Kuya Henry. Isip nga, makauron niya lamang mo niya na Pasko. Alam mo, Kuya Henry, pag atabon kami, nagmamata kami. Ay, salamatin po naman. Inasain kami sa imo. Una, morning hiri. Tapos Yeah. kaya na apo. Dari parang mo po lang kung na-late ako nugan. Adi? Opo. Man. Yan naman ang wish ni Mama mo. Pa? Gusto niyang kape? Gusto niya kay Jim's Coffee? Oh, pwede po. Kuya Pwede. Henry, kung gusto niyo po. Nagkakape si Mama mo? Mama mo? Pa? Nagkakape si Mama mo? Iyo man po. Ikaw po, nagkakape ka? Iyo man po. Ikaw, hiling ko, gari, daraga ka pa, adi. Dahil man po, may agom na po ako, Kuya Henry. Anaki mo, gari, duwana. Dahil nga di po ako, ay aki. Ay, day kang aki. Hain sago Dahil mo. man po ako aki. Hain sago mo. Driver po sa taxi, Kuya Henry. Paano kan? Sigan mamaniho mampa, no? Di, ano man ito? Uro Aldo, pag ulit kan sa ino, pagal na. Okay na, yung nga, Kuya Henry. Mata baga, kakatuko kang lalaki baga, naka-apekto ta, pag mainit baga, Yung nga ni po. sabi nung sa agum, natigpa agum, may ngalo ka mga sambulan. Yung sa nanggibo din do. Eh, hindi sa iyo, Kuya Di, Henry. seryoso. Karamo na Seryoso. talaga. Araw kayo, bago yung karaw ma. Pirang taon na ka mong kasal? Ano na po? 11 na po. Jesus ko, nagpa-check up na ka mo. Opo. Ano, may diferensya dahil? Pa? May diferensya? Ako po. Ano, ay sus ko, araw kayo ng gibon mo manay. Pumuro pa nga di ka sana sa mahal na Diyos. Di man po, Kuya Henry. Hilang kaya po ako sa puso, Kuya Henry. Mahilang ka sa puso. Opo. Hindi ka pwede magbados. Sabi po, dahil man sabi kang doktor. Ay sus ko, hindi ka pwede mag-unda. Hindi ka pwede mag-unda. Ano mag-unda? So hihirit baga na maluwas ang aki. Araw ka. Hindi ka pwede yan sa puso. Opo. Ay, di ka man palang pwede magkape. Eh, ikaw ko na lang po kay Mama. Tapos naman sa mga tugang ko. Pero decidido ka talaga. Si Kuya Henry, anong paparokyano pa ako? Iyo nga. O nya paano kung may tao sa imo so kape, alimbawa? Ayan pa ako. No rin. Larin mo po gusto.
Pwede po. Anong gusto mong... di ka sa agatawan, takang kape. Di ko, kaya lang po, di ko, asin po yan, Kuya Henry, di ko po ang naaram. Gusto mong sundon ta ka dyan sa arong nindo? Hindi na po. Maamot lang po ako. Natusunta ka na. Si Boy, yun, nagagay si Boy sa... Boy! Ay, si Al Mario po, Kuya Ano Henry, ko si Boy, si Boy? siya. Boy, Bobin. Yes, tabi. Nagagay ka sa Tyson pag naguli ka? Siyempre po, Ha? tell me tabi, oral daw. Ano oras ka nagagay sa Tyson pa uli? Minsan, sir, ano na? Magpaparan ka po sa barangay yun kaning kauron ko. Aron ka lang kayo naman para sa hindi ka lang sa DCGB tabi manay. Ha? Magpa-DCGB ka na sana. Iyo po, Kuya Henry, tangalim niya ta ka man mailing. Ay, Diyos ko, bi, dahil ka na bi magmalo, bi, tawa ka magmarasol ka Iyo na na, bi Kuya pagay. Henry, madya na ako. Ay, nako, bi, masabi ka kanay, nako, pogi. Yan na. O, di ka sa DCGB, dapat, ako hangan ako alas 9 di pagkaaga. Iyo po, anong oras po? Anong sinabi ko? Aga po o hapon? Pwede man hapon, 3 to 4. Ay, sige po. Pero kung gusto mo, ipahapit ko kay Boy dyan, magtuparan ka mo sa may barangay hall, sa Taisan. Say na po, madya na lang po ako. May ba na lang po ako sa agum ko. Pero Bakit hindi man- mo ka mailing kang agum-guman. Ay, baka masabikan siya, ano nangyayang Kuya Henry, pogi ka. Baka kumura din siya, mo, pagnaling ako, be. Tim, barok-bianom mo kami, Kuya Baka kumura din Henry. siya, lalo nang magka-problema kita kayang kung kumara din siya kumpara sa imo. Sige na, Kuya. Iyo na, o basta sa aga, anak ko alas 9 digdi. Pagkahapon, 3 to 4, iyo. Iyo po, salamat po. Okay, bye-bye. Sige po, bye-bye po. Okay. Ako na po, Saga. Mahirit pa nang gani. Yun na ito kauron ta, ha? Okay. Iyo po, salamat po. Bye-bye. Lahat ko na, orasyon ng tado ito na nagapod na ito, Jing. Orasyon ng tado ito. Mali na nga. Orasyon ng to sa nagapod. Ako na, tamalap kita ki. Orasyon sa nagapod. Ito. Sa nagapod. Tanbay, Angel, ha? Ma-report si Angel. Manay, ipiyong mataban sa imong mata, kapot mo sa imong tabing tuong kamot sa radyo, asin hinanyugon mo sa kuyang mensahe ngo niya na hapon. Ready ka na? Ipiyong man sa imong mata, idukot mo sa radyo mo ang kamot mo. O babayi na hanggang sa ngunyan, dahil pa nagbabados, dahil lang tayo nagkainkwento rin problema. Sa kuyang inahaga, dahil kalugod magbados na alagad mga tugang, kinakaipon ay pangajita, nan sa iyang pangaki, maging libredo baga. Huli na nga ni taon sa anyos na sindapo na nag-ibanan ang sayang agumtabi na taxi driver pa sa rong loyal manatawo kaya makapidinip. Pero mga tugang dapat riparoon ta. Nabakabagang pagburumanihon niya, maski sen baga nakaabot, yan mga tugang talagang kinakaipon tabi kitiwala sa salambang agum sana. O misis, na hanggang sangon yan, talagang dayda pwede magbados taon sing taon na. Sabay hilang sa puso, ninhuli na nga ni kansiring na bagay, kaya mga tugang sa tuyang tinatabangan na. Ay kalugod maulian, ka na mamatayan mo sa puso, tanganing ka magbados na. Tanganing ang sa inong pag-inaguma ni nunsing taon, magkaigaman lugod din aki, budan sa imong ina, magkaigaman lugod kimakuapo na mga pugi. Pwedeng magayunon, tangitsura ka nagapod na ito, o sa boses pa sa nagarimang pertiho, no? Siyerte sigurado na sayang agom, gariman gwapohon, buda mga tugang talagang loyalon. Kaunsing taon na nasigan maniho kan taxi, bata bagan sabi, ang mga driver da maminot mo to. Basta driver da sweet lover, alagad po din nangyayari. Dahil ang mga tugang tan sayang agom, mabuto nunon, buda marayon malalalaki, kung kaya mga tugang loyal na maray sa sinabi ng misis nagapod sa tuya ng boses magayonon. Inuli na nga ni kansiring na bagay, ay katsabi sa muyang hinahagad ng sa ibong namatian sa puso, mawara man lugod sa mastalong madaling panahon. Kapag iyan na ulian na, siyerto ay sigurado na gigibuhon mo, ikatabi mabados na, kaya mga tugang maghinguhan na sana. Kaya
Kaya tabi dyan sa aga, tataunan ta kay James Coffee na perti unon ba? James Coffee na talaga mga tugang na so talagang panlalaki sana. Pwede man na pambabayi kung kaya mga tugang ang pag inaguman magiging maugma. Okay na po. Imuklat muna po ang sa imong mata. Asin po, itap-tap din tulong beses ang radyo sa imong daghan. Arugay niyo. 1, 2, 3. Idukot sa daghan. Tulo man na beses. 1, 2, 3. Iya po. Uliton mo. 1, 2, 3. Go. Ay, very good. Exacto po yan. Di mawaranin pag-asa. Di mawaranin pag-asa. Ang pangadji sa mahal na Diyos ang solamenting pag-asa ta asin deng imposible sa sisay man ng taong na nagagamatan. Sabi nga ni baga sa kanta, come to me who are carrying heavy load. Come to me who are carrying heavy load and I will give you rest. Amen. Amen. Kasabutan. Okay na. O sige. Madalang ta. Di ba? Di imposible sa pangadji manay. Di ka mo walang ipag-asa. Pero sa satuyang pong kagurangdan, ipangadji mo sa diri mo kay Mama Mary. Di ba? Ang satuyang Birhen Maria, mga tugang, dakulaon ang tabang para sa intercession nindong mga kababaihan. Okay? Amen? Amen. Sabi ni Mading Angelic Yambaw, alas Don Sulweta, amen to that, Mamo Henry. Sigurado, BP, ini bako putol-putol na text. Hain so Christmas kuman, aber. Sabi ni James, ni Anonymous James, pagkahapon dapat nadangugon sa programa so siripon mo ang lalaking hindi inuumaga. Natabsa na. Wala full sound sa online. Ini Jing, ang tunay Jing. Check mo daw tabi noy. Stoy, chard. Wala na chard na sound sa online. O audio pala. Audio ang tawag Henry niya. M. in the morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Mga tugang, nasa linya po si Angel Mostasa live from Barangay 28, Legazpi City. Angel, good afternoon. Angel? Angel? You are an angel from above. You are an angel from above. Angel? There. Saan ang gamit ni Jing na communication na Angel? Cellphone? Nag-distribute na gayod kang kuhan, kan mga regalo. Boy, ano nangyari boy kay Angel boy? Yung patabi, sir, sa Barangayol. Nasa Barangayol pa? Po, nasa loob po po. Ano, tapos na? Dahil patabi, sir, ta medyo... Ako lang nga kay Jan, boy. Nakol po. Mga pirado pinamanggihan yan. Tara mo, ang mga aki baga, nga pod ka na another term for child is pinamanggihan. Sinuwi yata. Nakikita kita ni Ate Marcia. Angel, kumusta dyan, Angel? Yes, Marina, pagkahapon tayo Wow. si Henry. Busi ka, ikaw. Gari, delikado naman ako ng iliwas mo. Gari ka, bus, gari man so. Pag Deka na- nalilig, gari bagas magayunon talaga, di? Grabe ka, sir. Sige, dalo, mapasa na ako. Actually, O sige, kumusta dyan? Kakatapos Bata nagdadangog si Madam Angelic Yambaw boda si alias Don Solweta boda si ano ni si Noel Manalo sa duwa sa mga sponsors ta. Sige, go ahead. Bali po, BT kakatapos pa lang po kan sa muyang distribution digdi sa Barangay Victory Village North sa para sa binding aki po na mailing mo talaga BT ang kaugmahan man po ninda sa sindang mga na-receiving regalo. And nagpapasalamat po sa BT duman sa mga sponsors na nag-extend sa indang mga blessings para po digdi sa mga
mga akin na ini. And sa ngunyan po, VP, niyang po si Kapitan Antonio Loveracio. Agaran talang po ni na dit man na mensahe. Ano po sa programa ka na DCGB. Sige daw. Nasa ibang na linya po si VP Henry sa DCGB po. Opo, hello Kap, Tony. Hello, good afternoon, Tony VP Henry. Good afternoon, Yes, Kap. sir. Salamat na maray sa oras dyan sa pag-akomodar sa pag-iriba. Ano, kumusta po? Ano mensahe ito sa mga donors tabi, Kap? Siyempre, gusto kong pasalamatan po ang gabos na nag-donor kaning sa wish ko regalo mo sa DCGB. Opo. Kada ko lang sana magkaigwa pa magkaigwa sinakimaray na pagkabuhay para i-share po nila sa ng mga blessings sa mga Yes. nangangaypotang mga kabarangay. Oo. Kumusta, Kap? Sa reaction ka ng mga akita dyan? Especially po sindi sa DCGB, siyempre. Opo. Yeah. Sa gabos po na kan DCGB. Oo. Salamat kong dakula sa dahil paglingaw sa buong barangay na pirmi po kami natatawan doon na tabang. Iyo po. Buda, nagmahal man ako, Kap, tayong baga, piga-apo dan milang sa on-air. Dakol ka mong mga residente dyan sa barangay na nag-text sa DCGB. Gusto sabi, nagdadarang og tabi ito sa estasyon na ini. Yes po, paborito ba kaninda yata dipindot? Kasi since na naramdaman nindo kan time na nasulo kami, Iyo. inot na nag-aayuda sa nguya. So, Iyo po. aram ko man po na padaba kan mga taga-digi sa nguya ang DCGB. Iya po, opo. O di, Kap, aram mo po yan, dahil mo yan magigibo kung dahil po suporta kan mga sponsors kayan. Kaya kami po digdi facilitators lang sa siring na programa, pero sinda ang bida talaga ining mga kababayan na nagtaon in contribution 300 pesos per child para po masulod ang wish kan sa tuyang mga kababayan diyan po sa imong barangay. Okay po, BP Risa, talagang nakula na pasalamat ko sa gabi Opo. sa nag-sponsor po kaning wish ko regalo mo. Opo. Nakulang ano po ini sa kaugman, sa mga kaakian, lalong-lalo na ngayon sa panahon na nasa pandemya. Iyo. At least medyo Totoo. na ano po ang sa indang mga pag-aduyan sa buhay. Opo, oho. Kap, salamaton ha. Merry Christmas tabi sa imo. Mabuhay ka mo. Pakisabi lang kay Ma'am Brenda, salamat sa Indo Kabos po. Nga na ako sa DCGB. And sa Indo Kabos, salamat po. Yes po. Angel? Hello, VP. Yes, go. Ina po, VP, ani ka, 8 barangay na tigbisita ka na DCGB team para maghatod po ka na sa indang mga regalo. Para po duman sa mga indigent na aki na gusto man pong makareceive ng regalo mo niya na papas po ka. Opo. Angel, So, may yan sumada na- ka na kumpira ng akin sinatawan ng tapong kasuhapon ka naglibot ka mo? Almost Di ba? 150. Wala pa po, VP, akong kapot. More or less, Ang mga pira na? Nasa 150 na po na ako, More or VP. less ano. Apa, So sa tuya baga na iikot nito na sinuportaran ka mga listeners tao 500, di ba? 510. Apo, 508. Oh, 508, di ba? Apo. Plus 109 sponsoran man kan Campus Simeon Ola, kaya mga nasa Yes, 600, so bar size 600 ano. Yes po. Oh, so siguro sa mga nasa Daraga, Santo Domingo, Buda, iba pa, maghalat-halat lang ta. Abuton iyan na ikutong kan DCGB na nagpadala kin mga wishes po digdi. Apo. Yun na rin so bigaan so schedule kang bigaan. Day po po VPK schedule sa Bigaa kasi init nilang po muna sa sentro po muna kang Legazpi po para sa Raruan. Pag north na po ang schedule ni, hapon po kaming Rawis, pataas na po yan sa Northern Barangay kang Legazpi. Ayun, tanga dangog ko sa Indo, gari so biga, gari sa Kwana, gari sa Marsuna. Gari sir, madadagitan kita kang mga nagsanduman kaya, no? Kiwishes. O itong nagdagog ng mga taga-biga, pwedeng naulog sa tukawan ito. Dahil po, basta po, ngunya na Disyembre, before na magpasko, hingwaon po iyang kang gabos na mai-deliver po iyan tabi sa mga nagpadala wishes. Apo. Yeah po? Yes, sir. Okay, Apo. sige. Pasahin ka mo ngunyan, tapos na? Tapos na po kami ng VP kasi Okay. nakikipag-coordinate pa po kami sa other barangay kapitan Oo. para po mas Okay. madalian pagdarakan ng mga Yeah, so sa regalo. aga, sa intabi ang target? Sa aga po after lunch, pa Southern Barangay po kami kang Legazpi. Southern. Ano nga ng Sa may- Southern? Ining pasiring sa Taisan, pataas? Yes po, nainot na po sa Taisan kasahapon. Barangay Humapon, Maslog, Imalnod, Bagakay, Bariis, Buenavista, San Francisco, and Campacong. Sa after ka, north na kamo? Albay District o Yes po, north? VP. Apo. North muna kami, VP, bago Tapos balik sa Albay District? District. Apo. Okay, so after Padala kayan, na po kami, VP.
Saan kita? Daragao, Santo Domingo ang sunod din do. Santo Domingo po nagay VP Santo sa Domingo. Medyo Harayo. Tapos Daraga. Tapos Daraga na po, apo. Sa Kamalig, nag-distribute na so mga taga Bureau of Fire, ano? Apo, Bureau of Fire Protection na po ito. Okay. Headed by Mama Lagilies. Opo. Okay, Angel, thank you. Saan ka rin ba mo dyan? Together with ang kaibanan ko po di VP Henry, si Ate Chi Antivola and si Ate Mariel. Kaibanan ko si Kuya Boy Mata sa mobile na matibay na mag-report. Ako po si Hazel Muspasa. Salamat. Thank you, Angel. Mga tugang wish ko, regalo mo Kayo ay worth a win sa sa DCGB. Hello? Hello, sir. Nadangog ko po ito. Sorry. Sabi mo ko sa'yo, iniro na outfit Marso. Ipadistribute ko ng bago mag-Disyembre 25. Baka girahon mo ako digdi. Diyan ka, madiyan po ako sa GCGB. Basta kung na makaabot sa imo, digyan mo ako sa DCGB, ha? Yo. Ano po, bisado pa ka po, sir. Ay, sus ko, makatakot ang patakot mo. Sir, may pa ka, sir, na hiling kang ino. Ay, sus, makatakoton yan. Bistan mo pala ng panduko, adi. Iya po, sir. Okay, oy, ingat ka mo sa biga, mabuhay ka. Dako ka kung paradangog yan sa biga, ha? Dakon po. Ay, salamaton. Okay, alat-alato lang ninduhata. Paghaling south, sunod pala ni Nara Angel, north po dyan sa Manay sa Rawis, pasiringan dyan sa north sa may Mayon Volcano area. Kasaraway po kamo, yeah? Sige po, sir. Salamat. Okay, bye-bye. Thank you, thank you. Oras sa buong kapuluan, mga tugang, alas 3:46. An oras hatod sa Indokang Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tara na! Salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. GSM Blue Bagong Taon. Available ang whole chicken, lechon belly, lechon manok, grilled liempo, unli wing, unli rice, unli milk tea. Bumisita sa Yangmat Lechon, Paulate Street, Ginubatan Albay, Rizal Street, Ginubatan Albay, Yangmat Lechon, Alternate Road, Legazpi City, Asinsun to open sa Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kahit nasa trabaho si nanay, nandyan si Lola
Lola. Ibang klase talaga si Lola. Lahat gagawin para sa kanyang apo. Kung kailangang umalis ni nanay para magtrabaho, maaasahan si Lola para alagaan si baby. At nakapag-ipon na rin si nanay ng breast milk niya, kaya walang problema. Maibibigay ni Lola ang breast milk ni nanay kay baby sa unang 6 months. At breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. La, bukas po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Talo ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maraini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramon na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa. Para sa mga kahobenesan, Charlton Lahara madudulukan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa araw, kahit anong oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay.
edukasyon sa mga universidad. Sa BU, salamat libreng tuition fee dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad sa tung naresibi ang mga tabang medikal. Sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, as in healthy lifestyle sa oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo nin stress. As in mag-inom, kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ngunya nakapaskuhan kay Nong Meat Shop dakol kanin choices. Manok, karning urig, longganisa, hotdog, skinless. Digdi man makukuha ang tusino hali sa Pampanga, siomay, ham, asin iba pa. Ang mga barato asin garantisadong mga produkto ni Nong Meat Shop makukuha sa market site Kapantawan, Legazpi City. Apwera digdi ang Nong Meat Shop igwaman ng dampa kung saan pwede kang magpaluto habang nagpapa-car wash. Available ang mga lutong bahay. Pwede kang magpaluto araw kang kusidong sira. Igwaman ng seafoods asin iba pa. Ang dampa ni Nong makukuha sa Imelda Roses, Tahoe Road, Legazpi City. Merry Christmas and Happy New Year! Nong Meat Shop na kita! Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Alas 4 na. Maparam na po kita. Alas 4 na. Saga naman. Magmaratang atab sa aga. Tabi Magmaratang po kitang atab sa aga. Pagmatang pagkaaga, dapat po ang radyo buksan ta. Nakatutok dapat mga tugang yan sa kuan. Nakatutok dapat yan sa morning hirit. Asin po sa DCGB. Okay? O bueno, sandali, tamay nag-upload. Di na ako sa tuyang mahiwagang tanong, ano? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Kuya Ed. Yes po. Dati magkapot. Ano pong hapot, ma'am? Abot daw digdi po, tuwis ko lang sa Bakakay. Ay, day pa po niyan. Day po inabot sa Bakakay, tapos na po sukwan. Basta na po ka, may nasunod po kaming schedule po dyan sa Bakakay. Nali ko po kaya to ako po. Hindi po makakaabot dyan, ma'am ta. Initially po, hanggang po ngayon kaming Kamalig, Daraga, Legazpi, Santo Domingo. Yan lang po. Iyo po, day po makakaabot dyan sa Bakakay. Basta, baka sa masunod naman po. Iyo. Opo. Okay. Salamat po sa pagsabot. Salamat. Merry Christmas po. Thank you. Okay, bye-bye. Merry Christmas. Alright. Mabuto nitong, di ba? Mabuto nitong caller tadi. Mabuton siya. Kwan siya, madali o magsabot siya. Okay, bueno. Kasabay po ang bilog na tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Goodbye. Mabuhay. Diyos maray na aldaw sa lambang Legazpenyo. Ini po si Junjun Chan, aki kang sa indong padaba na dating konsihal na si Saloy Chan. Sa ngaran, kang sa muyang pamilya, minapaabot kami maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro sa indo. Ang Pasko, sarong panahon ning pag-ugma asin pag-andam sa pag-abot kang sa tuyang kagurangnan. Lugod, magreinar ang pagkamuot sa lambang saro asin pagkaburugkos ning lambang pamilya maski na ngani nasa iraram kita ning kadipisilan darakang pandemya. Sa giraray, ini po si Junjun Chan, aki ni dating konsehal Saloy Chan na nakikihuron sa Indo. One more Chan. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldline Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Si board member Dante Arandia asinan sa iyang pamilya nakikisumaro sa mga taga Tercer Distrito Canalbay na magrukyaw kan kapangakean kan sa tuyang kagurangna na si Jesus. Sa iyang pinagmamaawot, ang ligtas, matuninong asin panunin pagkamuot na selebrasyon in Pasko sa likod kan pandemyang namamatean ngunyan. From board member Dante Arandia, wishing you a Merry Christmas and a joyful New Year. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging ang grupo, nagkaulisad, may pagkasenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. San Campeon, ako'y pag-ibayin sa dugong Pinoy. Pag-ibayin ang dugo natin. San Campeon, sa pagod putla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 071 series of 2020. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya, makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Say safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Gawin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas.
bawal gumamit ng toroton. Mas malakas ang pananabik sa isa't isa, ngunit walang magpapaputok. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mahal na mahal ako ng lola ko. Lagi ang tinuturuan si nanay maghanda ng masusustansyang pagkain para sa akin. Sobrang enjoy kasama ang lola sa pagpapalaki kay baby. Si lola ang gagabay kay nanay kapag nagpapa-breastfeed siya kay baby sa unang 6 months. At nagpapa-breastfeed kasama ang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas. Kay lola huhugot ng lakas si nanay para tama at sapat ang gagawin niya para kay baby. Yan ang lola ko. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology. Kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asinan Great Women Project 2. Wala talagang pinagbago ning biskotso sa Ben's Bakers. Naramduman mo, iniangdar ako kang nag-ilusyon pa sana ako sa imo. Aw, syempre. Muyahon ko baga ang assorted breads and pastries ninda. Ben's Bakers Corporation since 1994. Located at Maroroy, Daraga, Albay. With branches in Perez Street and Regidor Street, Daraga, Albay. Tagas, Daraga, Albay. And Aguinaldo Street, Legazpi City, Albay. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 4:11.
Tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Inabisuhan ni Catholic Bishop sa Conference of the Philippines o CBCP President asin Caloocan Bishop Pablo Virgilio David ang mga botante na daing magpili ng lider base sa resulta kan mga survey. Nagpatanid si David na mabagsak ang nasyon considering kaini ang paagi kan pagpili sa mga lideres. Sinabi nang dapat na mag-research ang publiko sa mga issue, kasaysayan, background asin track record kan mga kandidato bago magpili nin mga magkakanigong mamamayo sa nasyon. Tinawanin doon ni Bishop Ambo na dapat timbangon kan publiko ang naginibuhan, kwalifikasyon asin kredibilidad kan mga kandidato partikular sa pagka-presidente lalo na taini ang pinakahalangkaw asin pinakaimportanteng posisyon sa nasyon. Yan ang pang alas 4 bareta haliligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa